I've always wanted to travel the world, to see more of it. It has been a lifelong dream. You see, when you reach a certain age and magsugod na kagpangutana sa imong self, what's next? Unsay sunod? Mga butang na gusto nimo sulayan, mga lugar na gusto nimo adtuan, mga tao na maila-ila, ug tubag sa pangutana na kanusa. Yes, I want to travel the world. Pero kanusan ako sugdan? Kung dili, karon. At the core of my being, I have always been a storyteller. And life? Life is 1,000 pages waiting to be filled. Because even at this point, there's still a lot of stories to tell. And maybe one day, I get to binge watch tanan ako mga biyahe, mga first time, mga memorable experiences. For I've always wanted to create a vlog series where I get to travel the world, one country at a time. And this is just the beginning. Sabi ka nila, one day or day one? What's up, guys? This is Jonas from Australia with Mikey. I am the retro episode of It's in your pambansang munyeka. Ganda-ganda! Salamat, datang. Kung sa Bisaya pa, datang salamat. Char. And we are here na sa airport, the day 2 of our Singapore trip. Thailand is our 5th country this year. So we are here in Indonesia. Tumawid ng ibang country ang dala isang LV bag lang. Ang cute ng million! Grabe! How amazing this opportunity is to explore the wonders of the world. Ay, naku, buhay! So ladies and gentlemen, and in between, Kuyogi ko. Welcome to this Astronauts International Airport. We are Brisbane on the we have just landed in Saigon, Vietnam. Welcome to Muñeca World Tour. Once again, final call for boarding for the last departing Jakarta Bangladesh on flight 5J759. Flight 5J759 So, ang kuan nato karon is 2 days sa Ho Chi Minh and then to Phuket and then mo travel ta to Cambodia. So, dito ang last 10 days duration. Hello, mic test. Hi, welcome to another episode of the Muñeca Diaries. This is a very interesting na episode and at the same time exciting because this is the first ever international travel for 2024. We are so excited kasi papunta tayo. Saan tayo papunta, madam? Ho Chi Minh, Ho Chi Minh. Ho Chi Minh. Nabay H. Ho Chi Minh. Oh, ganun siya. Ho Chi Minh. Anong palaw? Paano siya? Ano? Fukok o fukok? O fukak? Pukak. Gusto ko talaga yung mga kak. Oo, yung mga malaking pukak. Ang ganyan talaga siya. Excited ako makita sa Empress. Ano? Parang tumaba ka daw. Huh? Hindi ako tumaba. Walang... Tignan mo, oh. Oh. And we are so excited because we will be supporting our very own Empress for the Miss Global 2023, 2024. Ito yung mga ganap sa airport pag first time international travel. Oo. Di ba, mga ganap sa airport, di ba usually pag first time dyan ka mag-travel, i-ready dyan mo yung mga return flight, asa ka na hotel. Yung ni-ready nila kanina, nanuka talaga ako sa ni-ready nila. Chapter 1, 2, 3. Muna yung i-ready sa immigration. Ito na. Ikaw ang panelist. Ako yung panelist ng thesis. Ako
actually nagpa-print nito. Pero, bakit ang dami? Ito sila, di ba pinagtatawanan natin sa mga thesis. Pagtingin ko sa kabila, may isang grupo din sila. Ganito din kapag sa kanila. Ako maluluka ako. Saan kayo mag-steam? Wait lang. Ma'am. Meron na po kayong returning flight. Mayroon na po. Wait lang. Hanapin ko lang po. Wait lang. Medyo hindi po kayo pumasa, kailangan nyo i-revise yung page 128. At last, nakalabas na siya sa immigration. Oh, diba? Welcome. Oh, welcome. Congrats. Kaya na-hold sa immigration, ang daming papeles. Back transfer na hindi ay. Sabi ko pa sa kanila yung kalma ni nga vlog, no? Naningkamot mo yan, Jud ko. Di ba usually, ang tripod nabutang naman siya sa mga maleta, but kailangan mo dyan dato i-push ang atong Damonieka Diaries. Dili dyan ako gibuta akong tripod ganina. Uli na nato. Tara. Salamat ka ayaw ninyo, te, ha? Sa uli ko na po, maraming salamat. Ay, Saan pagingkod? nadag po to, guys. Tinanong nga ako. Gusto ko daw. Siyempre, hindi mo na ako wala tanong. Mo, hanggang bukas na pa naman yan. Hanggang bukas na yan. Hanggang bukas lang ba? Hanggang Cambodia na. Tips. Ano lang baon ninyo? For 2 days. First international travel ng mga friends namin. Nakakatuwa lang na ma-document. Excited kami. Abangan yung episode na to. And see you soon! Vietnam! Official welcome to Antonyap International Airport. We are pleased to announce that we have just landed in Saigon, Vietnam. Bayot ko kay Waikiki. Gusto ko yung tinapay. Then, ang tinapay. Pan. Munipan. Maunipan. Pingimbang. The heat is on in Saigon. The girls are hotter than hell. One of these trips here will be Miss Saigon. Indot kayo ang place. Overview siya sa city sa Vietnam. So, medyo chill tayo today. We are here sa Vietnam. Karoon na kami sa The Cafe Apartment. Masaya mo, ani? Here? Special drinks. Asa man na David? Yes. Oh, may ice cream. Daghan siya nga mga cafe, mga coffee shops nga gibutang nila sa apartments jud. Second time naman din ako siya sa Vietnam, pero murag daghan kay ko nakitaan karon. Munang lahi kay ni siya nga trip sa ako kay murag sanay magud kay ko sa normal nga trip nga naa jud siya murag agency or na itinerary one place from another na bus. And for today's video, pupunta kami ng Vietnam para mag-temple run doon. Buko is life. Ho Chi Minh. Hapon ko lang nalaman that it is previously called as Saigon. So right now, papunta naman kami sa Saigon Square. Kung atumi sa tunnel, kaya pala ang tawag sa kanila ay guerrilla kasi hindi mo sila nakikita sa ground. Nasa tunnel sila. Itong tunnel na to nag-exist from 1954 to 1975. Ang galing-galing ko. Bakit? Kasi nakinig lang ako sa tour guide. Let's go. Ganpan makikita. Katipo ni Radyo ta, dahil since birth, kasi kitang ingunog laban lang. Laban na, bisang wala yung ba? So karon musulod na jud mi sa tunnel dire, but of course, practice makes perfect. So mag-dry run sa ta dire. Dry run ta dire. Medyo anad ka. Laban ra. Medyo anad. Anad ko kamang dahil. May gani, ganakwit na ko. Be,
Before, makitaan naman gud din ako siya, madunggan lang na ako siya about Miss Saigon. And now, I'm actually here in Saigon. Sometimes I wake up, reaching for him. I feel the shadow brush my hand, but there's just moonlight on my bed. Was he a ghost? Was he alive? That made my body laugh and cry. Then by my side, this proof I see. This little one, kita mo niya yung anak. Little one. Of the sky, bring him to me. Yan ang gihag yung anak na yun. I'll give you everything, son, not alone. I'll give you a word to conquer. Mga matay na tama. Ito tubog sa bata. Mga matay na tama. Excited ko mag-vlog again. There's something about filmmaking nga ganahan jud kaayo ko. Wala pa mi nag 24 hours dire sa Vietnam, but I had so many amazing experiences with the people na kuyog na ko karon. Xin chào! Nangaon me, di ba usually ana kay magmangaon mo? Uso sa ila diri nga naa sila ko ano, tissue, wet tissue. Gipa-order na mo ni siya. Gipapangayo. Oh, pagpangayo de, giignan siya nga, it's 2,000! 2,000! Ano siya? No! Inabol niya sa loob. No. 5 pesos. 5 pesos lang niya. Akala ko before piso, 2,000 dong yun eh. Oo, dong, 2,000 dong yun. Nag-no siya. Ano sabi niya? No. Ang pag no! No! Ito yung mga kasama ko talaga the entirety of the trip. Mga turista. Kabayan. Ito yung mga ibon na hindi lumilipad. Ang mga ibo! Paano guys si Madam ganina? Kay like daghan kaayo jud siya mga langgam. Si Madam gusto jud daw niya bulabugon ng mga langgam niya. Pagdagan niya ganina, sanay din silang mga tao. Nara sila dito, bro. Baka dyan yung yung parking ng mga bus. Yes, like Feel London tayo. Kasi double decker siya. Naana ang bus! Gusto dyan din ako siya ma-experience. And sana maatuan na mo karon. Pero feel na ako, maatuan dyan na. Ah! Hello! Ang vlog ko! tour 199. Dong yeah. Kani? 199, tour only. Canada lagi na diha. Saigon to Canada? By bus? Oh, city sightseeing lagi. Tanong daw. Ako daw, sige, tanong natin. Excuse me, where do we pay for the... You can just do it here and then we will wait? Or there is a time, ha? 4:30. 4:30 this one. Ah, so every 30 minutes interval. How much? Okay, how much? Ah, sige, sa 5 tayo. Ito ko. This is 5. We will go for 5 so that we can ride you. Chari! Ang gas niya, maray. Iba yun! Diyos ko, dagat. Uwaw ko na, uwaw. Doon na tayo para mabilis ang oras. Kasi ma-expect si kuya. Ano ba? Ano pala? Ano ba ako? I will go back. Ano ba ako say I will go back? Ah, bahala na siya, uy. Okay, let's go. Come on, vamonos. Everybody, let's go. Come, let's do it. I know that we can do it. Where are we going? Vamonos! Ayun, mura kita, pinakasaba diri. Sorry po, vlogger lang po. Original Bisaya YouTuber. Sorry, we're vloggers. Philippines! Philippines! You have to say it that way. Philippines! Si Kuya Dagi, uy. Why is my customer here ba? She told me that she will ride my ride. Ano niya? As in, uy. Oo, sorry. Some promises are meant to be broken. Ano? Sugod na! Sugod naman! Like a roller coaster? Ano mo lang takbuhan mo? Good lang. Wala ko nag-homecoming.
So, for today is gikan diri sa Ho Chi Minh, mo travel me sa isa ka another place po sa Vietnam. It's called Phu Quoc. Wala lang, nagka-sepangs jud ko ganina. Kay nasa akong mind jud kayo si Vietnamese boy. Baby boy. Hindi nagipangkarga niya ang mga kuan, mga maleta. Kuan magud siya murag ka ng baby boy ba pero Vietnamese siya na baby boy. Very helpful, very kind eyes. Wala ko ilain na ingon sa iyahan niya. Ano jud ko sa iyahan like You're so strong. Oh, breathy. Breathy na napapastorya. siguro mabalikan nato siya. Padyon ako siya na vlog. So, yun lang siya. Sayang. Ang mahitabo ugma is na ay preliminary sa pageant. So, ugma magkita-kita na ang tanan nga nasa Elites Empire. And see you, Phu Quoc. Flight number BL6521 to Phu Quoc. Our flight time is about 40 minutes. Thank you. Welcome to Phu Quoc. Let's go. Niabot na ang uban nga mga sabaan. Queen, katulog jud mi ni sa kay eroplano gyud. Tulo kay Cebu to Manila, Manila to Ho Chi Minh, unya Ho Chi Minh to Phu Quoc. Mura na jud mig mga astronaut. Katulog jud mi ni sa kay eroplano gyud. So grabe gid pangginis jud. Pangginis jud. Narataw kwente, Queen. Ah, Narataw kwente. Hotel Saigon. Are you ready? yes, I'm ready. Go na. Fountain first. Fountain! So may hinahabol kami na fountain kay kung sila Las G's jud daw. So gidaga na namon nagsakay namin sa ilahang trifikad. Wala nagkasinabot. So giadto mi niya abi niya 10 minutes magpa-picture among pasabot alas G's ang fountain. Explain ang tanan ko nga 10 PM fountain. Let's go. Can we go? Can we go back? Let's just go back. Let's go to the water. Let's go, guys. It's 10 PM already. Pila na to ka minutes, man. Charla. Okay na, thanks. So, naay horror house dire. And, ganahan jud namo adtuan. Except ni Madam. Mas kaya librehon pa ko ninyong kalimayo. Nga naman. Ayaw ko. Let's go! So creepy. Oh my God! Horror house ta. So, pipiliin daw kami. There's a mirror maze and a ghost house. Of course. Ghost house. Ako yung mauna. Ah! Uy, Prime, ikaw mauna, Prime. Who can do first? You, ay, Madam, you go first. The owner go first. The owner go first. Wait lang. Hindi ko kaya, Diyos ko, Lord. Wait lang. Pag may muna, ha? Oh my God! Ah! I'm in! Madam, you go first. Wait lang! Wait, wait lang! Wait kasi Prime! Na? Oh my God! Gusto mo matulog niya? Oh my God, Prime! Balik! Prime! Hindi ko! Yes! Prime! Ay mo pa, Mia! Prime! Wait! Walang iya kayo! Entrance pa lang tayo! Tara! Kaya natin to! Hawak kamay na lang na. Pag kuwanta pa. Tara, Jess! Jess, kaya natin to, Jess! Jess, let's go, Jess! Oh my gosh. Queen! Wait! Una ka pa! Ano yun? Oh my God! Oh my God! Prime, nandun ka, Prime! Doon ka, Prime! Jess! Nasa mo, Jess! Feeling ako wala mo yung
Gibit-bit ang tagiapil, oy! Mauna ako, Jess, be, Jess! Oh my God! Feeling ako wala may tao. Oo, pero Ana ba yun? Jud na. Jess, una, Jess! Oh my God! Una kayo! Oh my God! Oh my God, wait. Shit! Kalma lang. Wait, iba-vlog natin. Oh my God! Una ka, Prime! Again, diretso! Piste, nakulat ko. Hindi ko na kaya. Oh my God! Pwede ko eh. Hala ka! Oh my God! Asa exit? Uy! Exit na ni? Hala! Makita na ko dito. Asa exit? Asa exit? Wait, ayan, bisino. Nainis Labas na to. Ayoko na. Putang ina! No! So, nari tayo early nga flight karon. As in, wala pa mi nga tulog kay nahuman ang pageant gabi. Preliminary competition is like last dos na. From Pearl of the Orient, Philippines! And alas 4 ang amo ang call time. Basically, mulupad na sa mi padulong Ho Chi Minh. Before mi magulat sa bus padulong Cambodia, mubalik mi sa Buivien. Kabaw noon sa meaning anak. Nasa akong mind jud kayo si Vietnamese boy. Basig mabalikan ako dito. Si Vietnam baby boy. You're so strong. Tingnan nato. Let's try our luck. But like, for now, let's go. See you. See you again, Saigon. Hi, so nanami dire sa murag may kuan bus stop. She left me at the bus stop. My mother left my sister and myself at a bus stop. Char lang, Nagkuha na may ticket, and nanalay pila ka minutes? 20 minutes? 20 minutes before maabot ang next ka bus. Pero kailangan dyan ako balikan si Boy Vien. Tara, let's go. Oh my God, really? Juicy, tara na! Ay! Sa panipay mo, mga bubbles! Juicy, tara na, may 20 minutes na lang. Malayo pa ba? Time check, Jess, ha? Kay mga bianta. Asa man to dapit? Grabe, no? Hahamakin ang lahat sa ngalan ng pag-ibig. $15 minutes left.
Oh my God! Ay, pumipip na kulbaan ko. Everything is fair in love and in war. Daw, bibayot, asa man to dapit, kalayo na ba? So, bibiyaan na dyan ko nila dito, no? Pero ni padayon, Japon ko. Asa ko dito dapit? Oh my God! Ano natin eh? Here we are. But walay tao. Wala siya nag-duty. Sayang kayo ang atong gitagan. Let's just for 2 minutes more. Hello! See you. Let me ask you, like, we left something here. I left something here. Oh, yeah. Oh, you forgot something in Yes. here? I left something here. What kind of it? It's my heart. It's my heart. It's my heart. So, bibiyaan na dyan ko nila dito, no? Pero ni padayon Japon ko. Hahamakin ang lahat sa ngalan ng pag-ibig. You're so strong. Thank you. See you. Bye-bye. Bye-bye. Nakakatawa ang ginawa ko, Lord. First time kong ginawa. Ciao, Vietnam. And the journey continues. See you tomorrow. Kurat ka na yung mga manok sa Vietnam. I've always wanted to travel the world, It's a beautiful sunny day here in Vietnam. to see more of it. It has been a lifelong dream. What is this? Fuck? Yeah, pork. No, I don't wanna fuck. No. Too early. Too early. Pork yun. To travel the world, see new places, meet new people. For I've always wanted to create a vlog series where I get to travel the world, one country at a time. And this Samahan mo ko for this vlog? is just the beginning. So, ito yung mga kasama ko talaga the entirety of the trip and I'm so excited. Today is the preliminary competition of the Miss Global and we will be supporting Empress. It's early! My realization sa travel na to is parang you only live once and you should take chances. Sobrang dami pa lang pwedeng ma-explore sa isang lugar. Kaya alam ko balon sa na day. Basta we're here in Phuket. Every day is amazing. Tama sabi ni Mads kasi di mo alam kung bukas buhay ka pa. Charot, yung travels, yung experience, yun yung makukwento mo sa pamilya mo. Anong kwento ng buhay mo? Thank you so much. I love you. Thank you. Sorry, I'm so sorry. Na-carried away ako. For me, there's no amount of videos that could equal the experience of really being in the country. I am so great. A little smile could go a long way. People understand it no matter the language barrier is. Nag-travel ko, nalingaw po ko yung amo ni Primo, Queen, Madam, Jess. Gibingbit ang tagiapin. Thankful kay ko nga na-meet na ako ang Elite Empire nga. Thankful kay ko ni Lord nga tagaan ko na ning opportunity. Di ba? Ba't kami kinakabahan? Hindi naman kami yung magkukumpit. Luis Katrina Perlhom, Philippines!
so na-realize pud na ko that the world is so beautiful. There's a lot of wonders in the world. And you just need to like really see it one at a time. And to more episodes like this. And as always, no regrets. Just love.